And we're back, Makar, for another YouTube video. So nandito na naman tayo ngayon sa Maddie's Bike Shop para sa panibagong bike check ng napakaganda. At syempre, first time nating magba-bike check ng Giant Mountain Bike. So ang ba-bike check natin mga ka-erp ay ang Giant Talon 1. So Talon 1 lang to, Talon lang. So kung Talon 2 yan, is Talon-Talon. Kung Talon 3, Talon-Talon-Talon-Talon. Ayan, joke lang yun. Ayan, so bago lang sa mga aking YouTube channel, ako nga pala si Archery. Gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, and unboxing. And by the way, highway, bago tayo magsimula ng bike check natin, gusto ko lang mag-shoutout. Shoutout kay Mga Kumare. Ayan, pangalan niya yan sa YouTube channel. Hindi yan yung mga kumare natin. And kay Sir John Ford Mangilit. So, ano pa hinihintay natin mga kerps? Simulan natin ang bike check nitong Talon 1. Ayan mga kerp, ang ating iba bike check, ang kauna-unahang giant sa aking YouTube channel, ang Giant Talon 1. Ayan. So meron din Talon 2 yan and Talon 3. Pero sa ngayon, Talon 1 lang muna ang ating iba bike check. So sisimulan natin ang kanyang bike check sa kanyang timbang. So tumitimbang itong built bikes ng 14 kilogram. Yan. So napakagaang nito para sa isang built bike. At the same time, magaang ito kasi tingnan nyo yung gulong. Napakalaki ng gulong na yan. Mamaya sasabihin natin. And ang ating size ng ating frame ay medium. So 17 inches yan na seat tube niya, 17. So kung titingnan ko yung frame mga ka-erp, kung dito, titingnan ko dito, mukha siyang road bike. Yan. Pero pag nakita mo lang to, saka mo siya masasabing mountain bike. Nakala ko talaga kanina road bike kasi nakita ko tong frame na to. Yan. At ang kulay ng ating frame ay brown na may glitters effect. Glossy siya mga ka-erp. Hindi siya smooth welding. Ayan. Pero internal cabling siya mga ka-erp. Ito. Ayan. Saka dito. So may dalawang cabling pumasok dito. Dito sa kabila, bakante. Kung mapapansin niyo mga ka-erp, wala siyang butas. So ikaw yung magbubutas pa niyan. Kagaya na dito sa kabila. So sila nagbutas nito. Madali lang naman butasin to mga ka-erp. Goma lang naman yan. Ayan. And syempre dito lumabas yung dalawang kable. Ito yung RD. Ito yung preno. Uy, mayroong serial number. Mukhang yayamanin. Ay, mayroon pa ditong butas mga kerp. Siguro para to sa ano, dropper seat post. Yan. So, apakadami ng pwede mong ilagay. At, hindi siya pwedeng lagyan ng FD. Walang stopper dito. So, habang buhay ng single, ang ating mountain bike. Yan. Ay, nandito na rin naman tayo. Ang ating chainstay ay may bridge. So first time ko nakakita ng ganitong kataba na bridge. Ayan o. Ang taba, ayan o. At ang ating chainstay medyo may konting bewang. Ayan. And meron siyang protective film. So built-in na to. Pero add advice, pagkabilin nyo to, bumili na kayo ng chain protector. And kung dito kayo bibili sa Maddie, syempre meron niyang freebies na chain protector. Mapakarami nilang previous. And dito dumaan yung kable ng RD. So secure na secure. Tatlo yung zip tie. So hindi na matatanggal yan. Ayan. And syempre napapalitan ng ating drop out. At ang ating seat stay medyo bladed dito. Then pabilog. And syempre may bridge pa rin. At napakalaki pa ng clearance mga ka-erp. Napapasok ko yung inlalaki ko. Ayan. Eh, hindi ko alam kung meron pang mas malaki dito sa gulong na to. Alam ko ito na yung pinaka malaki pero ang laki pa ng clearance niya. Ayan o. So kung meron pang gulong na 2.5 o kaya 2.6, pwede pa ilagay dito. Ang laki talaga. And meron ditong ano to. Basta meron ditong goma. Ayun. So lalagyan nito ng bike rack sa likod. Kung gusto mo maglagay ng bike rack. Bike rack. And naibaba dito yung seat stay. So, kaya siya nasabi ko kanina na mukha siyang road bike. And may dalawa siyang ano, lalagyanan ng battle cage. So, mailalagay mo rito mga kerp yung malaking battle cage. Kagaya sa akin, mga nasa 1 liter. Parehas yan. Kasi malaki yung clearance ng ating frame. And dito tayo ngayon sa head tube.
Ang head tube niya, mga Corp, is 105 mm ang haba na may logo ng Giant. Yung mga decals niya na Giant, Giant dito, tapos meron ditong talon, pintura lahat yan, mga Corp. Yun lang ang decals na makikita mo dito sa frame. Wala nang iba. Yun lang talaga. And straight tube ang ating head tube. And syempre, dito tayo ngayon sa suspension fork. Ang suspension fork niya is air fork. Ito yung manual lockout. May fine tuning yan, mga Corp. Ito yung air valve cover. Uy, plastic ang air valve cover niya. Hindi kagaya ng iba na nakikita natin alloy. Pero kanyang crown or arc is alloy parehas yan. Ang ganda, mga Corp. Made by Giant. Giant SXC na 32. So 32 mm ang ating stanchion and 105 mm ang travel ng ating stanchion. Ang ganda ng kulay ng ating stanchion. Ang gandang-ganda ako dito, mga Corp. Tapos yung kanyang steerer tube, straight din, mga Corp. Syempre, straight ang ating head tube eh. Kaya straight ang ating steerer tube. So, uy, may rebound adjuster ang ating fork. Panalo. Ito yung slow. Ito yung fast. Ayan, oh, panalo to. Ang ganda, mga Corp. And syempre, dito tayo sa hubs. Yung hubs niya, walang tatak. Made from aluminum alloy. Palagay ko, mga Corp, ball bearing to. Etong ating hubs. Hindi ko masyadong makita. Pa-comment naman, mga Corp, kung ball bearing to or sealed bearing. Ayan. Pero made from aluminum alloy quick release. At ang ating spokes ay stainless. So, minagnet ko kanina yan. Hindi dumikit eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So, 32 holes. 32 pieces na spoke. Aluminum alloy double wall na rims. Siyempre, gawa yan ng Giant. Ano to? Giant Etriatro. 22x21. So, 21 mm siguro yung lapad ng ating rims. At ang ating gulong ay Kenda na booster. So, from the word booster pa lang, boost na boost ito. Ang lapad nito, mga Corp. 29x2.40. So, ang taba, ang lapad. Tingnan nyo yung clearance nito, mga Corp. Oh. Kasya pa daliri ko. Siguro kung meron pang gulong na 2.5, kasya pa rito. Ayan. At syempre, merong cable dito para sa cable clamp para sa cable ng ating preno. Yun o, ang ganda, mga Corp. And syempre, dito tayo sa likod. Ganun pa rin. Hubs natin is aluminum alloy. Pa-confirm naman, mga Corp, kung seal bearing to or ball bearing pa. Syempre, quick release din. 32 pieces na spokes na aluminum. Nakalimutan ko na. Stainless. Ayan. Stainless steel. Double wall aluminum rims na may tatak na Giant. And syempre, Kenda booster na gulong. Ayan. 29x2.40. Ang lapad. Ito na pinakamalapad na gulong na na-bike check ko. And dito tayo ngayon. Sa cogs, smooth na smooth ang tunog niya, mga Corp. Uy, Diore! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 speed Diore cogs. Wow, wee wit. 11, 2, 42 teeth. Ayan, laban to sa ahon, mga Corp. And syempre, Diore na RD na may clutch. O, ayan, Diore na may clutch. Yan, medyo may alagabok lang, mga Corp, kasi nandito tayo sa tabing kalsada. Pinunasan ko na kanina to eh. Ayan, Diore. Nakalimutan ko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 speed. And syempre, X10 na kadena. Ayan, and crankset natin, square tapered. Aluminum, ating crank arm, 170 mm. Baka lang ating chainring, mga Corp, 34 teeth. And papahabol ko lang, mga Corp, meron din dito, oh. May butas din yung frame natin dito. Ayan, hindi ko alam kung para saan ito. Ayan, and syempre clamp natin is made from aluminum alloy. Seat post natin ay Zoom. Zoom ang tatak. Nakita ko dito sa sticker na to. 31.6 ang taba, 350 mm ang haba. Then, naka-double bolt siya, mga Corp. Tapos magkabila yan, left and right. Ayan, o.
left and right siya, double ball, and naka-set back. Gusto ko tong seat post na to, mga orp. Ayan, at ang pedal natin ay hard plastic na malapad. And upuan natin is syempre giant, ang tigas ng foam, mga orp, na manipis. Ang haba, oh. Ganda, patusok siya. And para siyang may ano rito, oh, texture. Ayan, oh. Para siguro kumapit yung puwit mo. And dalo yan ng ihe at singawan ng utot, yung hiwa dito sa may bandang gitna. Stem natin, mga corp, is 70mm. Ayan, oh, made from alloy. Wala siyang tatak. Pwedeng negative, pwedeng positive. Spacer natin, isang 5. At isang parang 2.5 yata or 3 to. Ayan. Ang dash cap natin, mga corp, mataas, ang taas nito. Mga nasa 15mm ang ating dash cap, made from plastic. Ayan. Top cap natin. Ito magandang top cap, mga corp. Pag ganun siya, oh, hindi siya maipit or may, ano, malalagyan ng tubig. Handlebar natin, 780mm ang haba niya, made from aluminum alloy na may tatak na connect. Ayan, mga corp, connect siya. And may nakalagay dito, mga corp, oh, this bicycle is certifiably specially designed for road use and competition. So ready na to, mga corp, sa trail. Ayan. At ang ating hydraulic brakes ay gawa ng Tektro mineral oil. Ang ganda, mga corp, oh. Tektro. Ayan. At ang shifter natin, syempre Shimano Deore, walang speed indicator. Ayan. Push and pull. Push and pull. Basta Shimano, mga corp, push and pull yan. So dito pwede kang maglagay ng yung pindutan ng dropper seat post. And syempre dito tayo ngayon sa kanyang caliper, Shimano, ah hindi, Tektro. Tektro na caliper. So palagay ko malaki ito. Tingnan natin. 180mm yan. Nakita ko kasi ito yung spacer, eh. Post mount. So kung wala ito, magiging 160 lang. Since meron tayong adapter, kaya 180 ang ating rotor. Yan, ang ganda, mga corp. And syempre sa kabila, naka-post mount pa rin. Ito walang adapter. Kaya ito ay 160mm na rotor na may tatak na Tektro. So harap likod, may Tektro. And mayroon ako nakikita ng tornilyo na ito. Pa-comment naman, mga corp, kung para saan itong tornilyo na to. Yan, dalawa na yan. At ito yung kabilang side ng ating crank arm. Siyempre, square taper dyan, mga law, mga herb. Uy, may ano, QR code. Para saan kaya to? Ayan. So, palagay ko, mga herb, wala na akong nakakalimutan dito sa ating bike. Ang ganda nito, mga herb, Giant Talon 1. So, mga herb, ayan ang ating bike check ng ating Giant Talon 1. Dito yan sa Madis Bike Shop. So, nagkakalaga to ng 34,000 pesos. Ayan. And, by the way, highway, mga orp, hindi lang bike ang kasama sa 34,000. Siyempre, merong freebies ito. May kasama tong helmet, may jersey, may battle cage, may water bottle, may ilaw, at may chain guard. So, ang daming freebies nito. Ayan, mga orp. So, di ba, panalo. Ayan. So, ilalagay ko sa description ang kanilang Facebook link, contact number, and Google Map para sa mga gusto mag-avail ng Giant Talon 1. So, tumatanggap sila dito ng cash, credit card, GCash, and syempre, home credit para sa mga gustong kumuha ng hulugan. Ayan. So, hanggang dito na lang, mga Kerp. Road to 14,000 tayo. Huwag kalimutan pindutin ng subscribe button. Kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!